Ayan ang ulam natin for tonight. Ginisang tagisi, ulo ng tagisi. Yung palang isda na malaki. Ayan, ginisa, sinabawan ko siya. Ang umukulo na, linagyan ko ulit siya ng malunggay. Ayan, kita natin ang laki ng mata, oh. Ulo yan. Tapos may ibang parte, may laman din. Nakahalo na rin dyan. Ayan, sarap. Yan ang ulam natin ngayong gabi. Ulam for tonight. Tagisi. Pulang isda na malaki.